So, ito yung mga ginagamit kong BTC wallet para sa mining rig ko. Ito yung una, yung Coins.ph. So, meron siyang Philippine Peso wallet, meron siyang Bitcoin wallet, Ethereum, at XRP, and Bitcoin Cash. So, ito, mag-start tayo sa BTC. So, kailangan pag magsisend kayo ng BTC, dito nyo lang sa address na yan, isesend sa BTC address nyo. So, makikita nyo yan. So, makikita nyo rin ang PHP wallet. Meron din siyang receive address and send address. Pag nag-send kayo, so makikita nyo kung paano nyo isesend yung funds nyo. Meron siyang options. BTC, meron din siyang option. And Ethereum. Meron din siyang mga options kung paano. So, yung cryptocurrency, kailangan pag magsisend kayo ng cryptocurrency sa isang address, make sure na kung BTC yung isesend nyo, BTC rin ang address na pag-sesendan nyo. Kasi mawawala yan. Then, I have another one. Coinbase. Coinbase International Cryptocurrency Wallet. Maganda siya kasi pwede rin siyang pan-trading. So, for now, walang laman to. Dinalis ko yung ano niya. So, kasi itong BTC, itong Coinbase ko, ginagamit ko siya sa mga games na download ko. Dito siya pumupunta. Mamaya, papakita ko sa inyo yung mga games na kung saan dito dumidiretso yung mga income from that game. So, may crypto.com din ako. Ang crypto.com ko